Sa mga taong hindi nakakalimot mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may mga busilak na kalooban. Saan man kayo naroroon sa iba't ibang parte ng sulok ng mundo, sana kayo ay malakas ang pangangatawan at malayo sa sakit araw-araw. Mapagpalang araw po sa inyo, tanghali sa inyong lahat. Sa mga baguhan pa lamang nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, sana wag na po kayong mag-atubiling pindutin ang subscribe at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa susunod kong mga videos. At ang mga binabagi ko po dito na at sa inyong lahat na mga kaalaman ko sa spiritual o physical at mga orasyonis ay ang tagubilin ko po palagi sa inyo ay pakaingatan at huwag ipagyabang at isa puso't isipan lamang at panatilihing po nating magpakumbaba, magtulungan, magmahalan at magbigayan at huwag makalimot tumulong sa mga nangangailangan, sa mga taong hinihigapos sa hirap ng buhay. Ika nga, share your blessing para pagbalik sa inyo ay triple ang balik sa inyo at palagi kayong pagkakalooban ng biyaya sa araw-araw. At ang pagtulong po sa kapwa ay bukal sa puso at isipan at hindi ipagsasabi at ipagyayabang. Hindi man kayo papansin ng ibang tao, pero ang Diyos ang nakakaalam at iyong saksi sa lahat mong ginagawang kabutihan. At ito'y malaking kayamanan sa langit at hindi matutumbasan kahit sino man, kaya ang Diyos na ang bahalang magbibigay, magsusukli sa mga ginagawa mong kabutihan at ikaw ay kanyang susuklian ng siksik, dikdik at umaapaw na pagmamahal. At ang ibabagi ko po sa inyo ngayon ay at ituturo ko po sa inyong lahat ay tungkol sa orasyon sa negosyo, Hiwaga ng Pangasinan. Magdasal ng Ama namin, Ginoong Maria, sumasampalataya at isunod po ang orasyon. 3 beses po usalin at ipo sa dibdib po at sa ipo sa mga negosyo natin, paninda o sa tindahan. Maganda po rin sa tindahan, sa palengke, lahat po basta negosyo po. Kahit anong tinda nyo po, basta negosyo, maganda po ito. Ito po ay mga subok-subok na po binabagi ko sa inyo. Marami po nakasubok to, kaya ibabagi ko po rin sa inyo. Sa mga baguhan lang po na nakadiscover po ng aking YouTube channel po ay sana po ay wag mag-atubiling mag-subscribe at pindutin na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking susunod na video. Maraming salamat po. Magdasal po ng isang Ama namin, Ginoong Maria, sumasampalataya. Isunod po yung orasyon. Narito po ang orasyon, 3 beses po usalin. Adonai, Jahabi, Aha, Gis, Israel, Yehuda, mapagpalang Diyos Yahweh El Jireh, nawa ang aming negosyo ay magkaroon ng matagumpay na kalakaran. Mangyari nawa ito sa tulong mo. Amen. Adonai, Jahabi, Aha, Israel, Yehuda, mapagpalang Diyos Yahweh El Jireh, nawa ang aming negosyo ay magkaroon ng matagumpay na kalakaran. Mangyari nawa ito sa tulong mo. Amen. Adonai, Jahabi, Aha, Israel, Yehuda, mapagpalang Diyos Yahweh El Jireh, nawa ang aming negosyo ay magkaroon ng matagumpay na kalakaran. Mangyari nawa ito sa tulong mo. Amen. 3 beses po sa akin at ipo sa mga negosyo. Una po sa lahat, iipon nyo sa dibdib nyo po, tapos iipon nyo sa negosyo nyo po. At mga negosyo po dito, kahit bangkita, saan man kayo naroon na magtitinda, ito po ay magaling po sa negosyo. At palagi po pagkaingatan po at huwag ipagyabang. At sana po pag gumagawa po kayo ng mga ganitong ritual ay isa puso po nyo isipan na isipin nyo na gagabay sa inyo itong orasyon. Ang may-ari po nitong espiritu ng nagbabantay ay napakabuti po ito na gabay ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Siya ang gumagabay sa mga espiritong gumagabay po dito. Sana po pakaingatan po at shout out po sa inyong lahat at mga
Sulit subscriber ko po. Sana po huwag kayong magsawang mag-subscribe po at paki-pindot na rin po ang bell icon. Sa mga baguhan po, sana po subscribe po kayo. Dito lang nyo po malalaman ang mga binabagi ko mga orasyonis sa Hiwaga ng Pangasinan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Shout out po sa inyong lahat. Maraming salamat po. Bye bye po.